niyo akong magluto ng dinakdakang Ilocano. Yung nga palang gamit ko, pork belly, sibuyas, at luya. Let's go! Masarap to. Numpisahan ko nang magsiga ng uling sa aming munting barbecue stand. Dito nga pala yan sa harap ng bahay namin. Medyo mainit pa ang araw, mataas pa. Alas 7 na ng gabi yan ha. Sunod ko nang ilagay itong pork belly. Kanina pa kasi nagliliyab tong uling ko. Nako, mamula-mula pa. Hindi ko yata naluto na mabuti to. Pinakuluan ko muna kasi siya para mas masarap at madaling ihawin. Nabaliktad ko na isa-isa. Medyo napadami yata ako ng uling. Baka masunog kasi. Dapat katamtaman lang to. Ako po, sobrang usok na. Ay, kala ko sunog na. Ay, napadami ako ng uling nga. Mali ako doon. Dapat konting uling lang nalagay ko dito. Ito yung mga sangkap na gagamitin ko. Mayo, betchin, paminta, kalamansi juice, asin, sibuyas at luya. Yan. Tapos ko nang iyawin ang pork belly. Nasunog ko yata to. Lakas kasi ng apoy. Ito ang version kong dinakdakang Ilocano. Shout out sa mga Ilocano dyan. Naimas. Nagayat ko na isa-isa. Naku po, hindi yata pantay yung chopping board ko. May nakalimutan yata ko sa lalim. Bahala na kayo kung anong gusto nyong klaseng gayat. Basta ako pahaba. Yan kasi ang nakasanayan ko. Gayat ko na yung pork belly. Ayan, ang sinunod kong nilagay yung mga sangkap, sibuyas, bawang, paminta, kalamansi juice, at asin. Hindi ko pa nilagyan ng mayo. Ngayon pa na product kong Ilocano version na dinakdakan. Mangantayo, mabisin na kon. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to follow and share.